Supply ng galunggong sa merkado inaasahang tumaas o para po sa paparating na peak season. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Inaasahang dadami ang supply ng galunggong sa mga pamilihan sa pagpasok ng peak season, bagay na posibleng magdulot ng pagbaba ng presyo ng nasabing isda sa mga susunod na linggo. Base sa panayam ng IFM Dagupan kahapon, 10 ng Pebrero, sinabi ng ilang nagtitinda ng isda sa Dagupan at San Carlos City na karaniwang dumarami ang huli ng galunggong tuwing buwan ng Marso, dahilan upang maging mas abot kaya ito sa mga mamimili. Kung minsan bababa, kung minsan tataas, hindi parehas yung kasi by season din naman yun yung mga isda by season gaya ng galunggong. Pagdating ng mga March, mayroon na yung galunggong talaga natin. Pero pag medyo marami naman, bababa ulit. Basta pag nasa dami ng isdang darating. Paliwanag ng mga tindera, direktang nakaaapekto ang dami ng supply sa presyo ng isda kapag sagana ang huli, mas bumababa ang presyo sa merkado. Sa kasalukuyan, sapat umano ang supply ng ilang uri ng isda tulad ng tilapia at bangus na nagresulta sa pagbaba ng presyo ng mga ito sa ilang pamilihan. Marami naman po sa balutan. Marami. Lang po ako ngayon, 130 lang. 130 kilo. Ayon sa mga tindera, ang tilapia ay kasalukuyang nagkakahalaga ng 100 pesos hanggang 120 pesos kada kilo. Habang ang bangus na dating nasa 280 pesos kada kilo ay bumaba na sa 190 pesos hanggang 220 pesos kada kilo. Bagamat hindi pa gaanong bumababa ang presyo ng galunggong sa ngayon, inaasahan ng mga nagtitinda na mas magiging mura ito kapag tuluyan ng dumaming supply sa merkado. Kaugnay nito, ayon sa samahan ng magbabangus ng Pangasinan o sa MAPA, inaasahang tataas ang lokal na huli ng isda pagsapit ng Marso dahil sa mas maayos na kondisyon ng panahon na pabor sa pangingisda kabilang na ang galunggong. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM.